Manika Buidas, Manay Elsa, Sister Bam, Magalog Sarap. Nakalimutan ko pala i-mute, baka pa nila yung sabi-sabi dito ng mga madlang people sa loob. No, where is my phone?
Hello, sis Leslie.
pa, dilang ka magsimbag ka cellphone niya. Dilang ka magsimbag ka cellphone niya. Hindi ka magalaw. Depende kaya ako ito sa ibo, hindi ka trabaho. Ito, nagsasabi na arte, yang ito pa sa lawas, marami ko. Tignan na malas ng fair. Ano yung sa driver? Diba na nasitas? May isang tagalog ko naman. Tagay sa mga kanino. Waring-waring. Maniche! Thank you. Yan lang po. Salamat ang marami sa inyo. Leslie.